You know, musta? Okay, so Saturday unboxing na naman tayo and medyo maganda yung pangalan ng keyboard na to. Kaya natin siya binili. Kaya lang nga. Hoop! Hoop! Medyo kakaiba rin yung plastic niya. Okay. Okay. Ano to? Meron siyang kasamang sticker na hindi natin naiintindihan. At okay. Bow. Okay, bow. Ano to? Bow or bow? Or black on white? Pwedeng ganun no? Pero hindi. Magkano to? May... Okay, so, ayun di ko alam kung legit to, pero yun yung shop niya, szbow.ph, Bow Wireless, blah blah blah, 1439. Nabili natin ng 1439. Grabe yung discount, sobrang laki. Pero, free shipping, malamang, kasi... Anyway, so, standard box. Feeling ko maganda to. Kasi ito yung mga... Sana, feeling ko maganda to. Pero, kasi ganito yung mga keyboard na yung tinipid na box, pero yung quality, baka ma-jinx. Open natin. Okay. Okay, yung keyboard. Okay, so meron kang, okay, 2.45 GHz. FN, Bluetooth 1, okay, 1, 2, 3, pare-pares lang, standard na. Okay. So, ito yung FN keys, Mac OS, Windows, iOS, Android. So, other than that, wala na, yun lang. Yun yung, ito warranty. Warranty nga. Okay, pero again, nabanggit ko na naman yung sa warranty, usually, pinaka-the best action doon is kontakin yung seller if ever na may problema sa items nyo. Oh! Okay. Kaya pala siya wireless. Medyo pang... Meron siyang kasamang battery. Hindi na natin to ikakabit. Meron tayong battery naka-ready, which is nabili natin medyo matagal-tagal na yung mga ganda, rechargeable battery. So, yun yung gagamitin natin. But for this one, meron siyang kasamang Uy, iba tong keycap puller, switch puller, and extra keycaps, or extra switch. Ano to? Medyo marami-rami na akong nakukuhang gantong keycaps. At wala na yung Otemu. Hindi ko sure kung sa mga cycle na pagbibili natin is parang JIXIAN JIXIAN. Ayun testing. Ganon din yung vibes Okay, so testing natin yung full keyboard mismo, yung full experience ng keyboard, and let's go sa keyboard. Hoop! Para sa so hindi kagana yung wired kasi wireless siya may battery. So nandito na naman tayo sa point na bago tayo pumunta sa point na yun, picture muna natin pang thumbnail. Okay. So, yun nga. Nandito naman. Pero, hindi. Wait lang. Pero maganda. Maganda. Sound check pa lang muna tayo. So. Okay yung Okay. Okay lang yung quality niya. Okay lang. Hindi siya pangit. Hindi rin siya clacky. So, punta na tayo sa taas. Expected kasi nga may battery ng kasama. Wala siya dito, walang ports, wala ring gilid, wala rin sa ilalim. Okay, wait lang. Ito hindi ko to nabigyan ng
Pansin nga. So, papansinin natin siya ngayon. Yung letters niya, ayun o, napapansin nyo nandito sa, ayan, meron siyang additional na lettering. So, meron sa taas yung AUSD. So, meron pa tong, ayun o, for macOS, Windows, iOS, Android. Tapos yung print screen. Kasi, usually sa mga gantong keyboard, sa mga 60% layout, pahirapan magkapala, lalo na kung hindi ka sanay. Pero yan, at least to meron na nakalagay dyan, no? Mas madali nang maalala, just in case na marami ka rin keyboard. Okay. So, walang stand, which is okay lang kasi medyo mataas na to. Ayan, o. Yan. Okay. Tapos, ito yung on and off. Okay. On, off. Ito yung battery. So, testing natin. Anong itsura? Okay. Ito pala yung dongle din. Okay. Rechargeable to ayun yung ano, ayun yung USB-C. So ito yung mga pagkakataon na baliktad. Testing. Oops. On. Ano yung tsura? May nang okay. So naka Bluetooth FN Bluetooth. Okay. So function responsive naman So all goods lang. And then kung if magma-Mac OS ka for Windows, okay na yan. Okay na ako doon. Off na natin. Oops. Uy. Patanggal. Balik na natin dito para sa mga susunod na testingin natin. Okay. Salamat sa rechargeable battery. Going back. Yung price na 1.4, meron tong nasa range ng ano no, nung Rack RK, even Garuda parang sa 2,000 na siya Pero kasi try mode na yun. Ito 1.4, kung hindi mo trip yung magcha-charge, pero magpapalit ka ng battery kasi pero pinagtatalo na kasi dito yung mga battery ngayon katulad nung ginamit natin, pwede nang rechargeable no. So pwede siya, option siya. Although kanya-kanyang trip, pero pwede. Testing natin yung ano, at check natin yung loob. Okay na rin Ito hindi okay. Shades. Nabasag. Basag ang housing. Ito. Oops. Okay. Good to know info. To. Meron kasi akong dalawang switch. Kadalasan na napo-provide yung sa mga standard keyboard, yung mga gantong switch. Yan, which is ito. Ayan. Makikita nyo. Mapapansin niyo medyo chubby siya ng onte. Which is ito yon. At ito yung kadalasan kong ginagamit kasi wala lang, nasanay na ako ito yung ginagamit ko. Medyo manipis to. Mas madali ito tanggalin sa mga ako na switches kasi galing sa ako to. Kaya sa mga ganun, kaya kung napansin nyo, medyo mas madaling tanggalin gamit to yung isa. So testingin natin. Isa pa. So may puwersa ako dun sa kanina. Eto, tanggalin natin gamit to. Yung medyo So may puwersa siya kasi dahil may puwersa siya, sira rin yung housing. Pero ang pina-point out ko dito is mas madali siyang tanggalin using yung yung mga gantong kasama. So anyway, wala lang. Share ko na lang din na nakasira naman tayo ng housing ng switch. Pero okay lang, move on tayo dito. So 3 pins. Etong keyboard na to, may potential pa siya na gumanda yung tunog kasi may space. Hindi masyado kita pero ayan, may space siya sa ilalim. So pwede ka pa maglagay na foam.
Yung phone parang nag-check ako ng price, parang nasa 100 something lang naman. Pwedeng mas mura kung mas marami or bak ngihingi. Yung dampening phone parang gano'n. Isisiksik lang naman yun. Tapos parang ang daling sabihin pero may nakakatamad gawin kasi lalong mga ganito yan, saan mo i-open yan, di ba? So pero yun, ayun nga, pero yan, additional yan, pwede mong yan lagay yan. So malamang nandito yung screw sa ilalim niyan at tatanggalin natin, pero hindi ko na gagawin yun kasi tamad tayo magbukas. Pero again, one of these days abot tayo dun. So typing test tayo. Typing test. So wala na akong iangat dito kasi una. Pero hindi maganda na yung, well, hindi solid na maganda, pero I mean out of the box workable. So testing. Okay. So yun, standard na layout, OEM Cherry yata or OEM na keycaps. Sakto lang. Yun lang, yun siguro yung dagdag pahirap para mamamili ka ng keyboard na pipiliin. Kasi nasa price siya ng 1.4 na magdadagdag ka ng onte, na sabihin natin mga 500 para sa try mode na 60% layout. Na option mo yun, pwede. Pero kasi ito nga, battery to. Baka kasi baka trip mo, naka-battery ka. So, pasok sa'yo ito. Ngayon, kung hindi mo naman trip yung battery, medyo ipon tayo ng onte. Doon tayo sa doon sa 60% na try mode. Ayun lang. So, again, BOW. Di ko kasi may dot so hindi siya bow. So, BOW. Okay, BOW lang mo talaga yung niya. Hindi, may to. May ano to? BOW nga lang. BOW na 60% layout. Nandun, ilalagay ko na lang yung link. Usually yung mga pinagbibili naman natin nasa description link. Nasa description naman yun. Pero anyway, so yun lang guys. Bye-bye and babu.